ANC Kitchen, made with love. Kita nyo yung oil nito. Ito na yung oil niya. Oh. So, honest review dito sa ANC Kitchen Chili Garlic Oil. Sa totoo lang, yes, this is Ojus of Kalari Vlog at tayo ay nandito sa Choice Restaurant dahil kakain tayo ng lunch kasi sira yung ref namin kaya dito na ulit kakain at hindi ko na kinuha yung pagkain ko kagabi at kakain tayo pero meron tayong yes, ito ating kakainin chili oil garlic from ANC Kitchen. Tingnan natin food for today's video. Ayan. A from ANC. Ayan si God. Chili oil, garlic. Tubukan natin sa ating food. Kung may lakas tama. Few moments later. Itong chili garlic oil ito from ANC Kitchen, made with love. Kita nyo yung oil nito. Ito yung oil niya. So, subukan natin itong gamitin. So, try natin. From ANC Kitchen, chili garlic oil made with love. So, kita nyo yung yan, may mga anong tawag dito? Ayan, yung pinakasili, yung buto ng sili, yung balat ng sili, tapos bawang. Ayan, so let's try this. Yung tinilabs naman to, makakang ba to or sakto lang ba o hindi? So malalaman natin to. Few moments later. Tatry na natin ating chili garlic oil sa ating ulam na ayan at eto. So subukan natin. At meron pa tayong soup and ayan. So try na natin guys. Let's do this. So bubuksan na natin tong ating chili garlic oil. Ayan from ANC Kitchen. So try natin. Oh, grabe. Sarap na umoy. Kukuha lang muna tayo ng konti. Ito. Ayan. Pinipigaw ko kasi itong sasama ko siya sa sapaw. Oh, meron tayong tilapia rito at ating ulam ay pinakbet. Pero hindi ikaw ang bet. Pinakbet, pero hindi ko ang bet. Isang kasama sa pakbet kasi yung pakbet hindi masyadong maalat. Itikman na natin siya. Ayan, nalagay tayo dito. Ito na. Dali lang. Parang hindi ko malasahan. Kailangan ano. Kakain ako ng nito. Pero kamagat na yung anghang. Sarap. Sarap. Parang ito pa lang kahit ito ulam na. Ayan. Ayan o. Ulam na. Sarap niya. Gusto mo? Siyempre anghang. Kumagat agad yung anghang. Pinas, masarap. Itong oil na to, matagal sa akin daw, 1 month, more than 1 month to. Nakalagay lang siya sa ref kasi hindi ko ba kinakain gawa ng, hindi ko alam kung paano ko pa siya isasabay sa food ko. Kasi hindi lang ako makain masyado ng maanghang kasi nga meron akong gastro. So hindi ko masyadong nakain. So this time, naisip ko na gamitin siya sa ating pinakbet. Kumakagat yung anghang. At sakto siya dito sa pinakbet kasi yung pinakbet naman hindi siya ganun kaalat. Yan, kung gusto mo ng medyo maging spicy yung pagkain mo, ito yun. Ang sagot. Sarap.
So, base dun sa datos na aking nakuha, sold out yung first batch na gawa nitong garlic chicken chili garlic oil. So, sa lahat ng mga gusto na matry ito, pero ito ay only sa Qatar lang po yan. Ha? Tapos may sabaw ka na mainit, tapos maanghang. At uulit, ubus na ubus na. So, ulit tayo. Kukuha ulit tayo ng chili garlic oil. Yan, isa pa. Isa pa. Dami natin ginawa. Kukuha naman natin yung tilapia. Kamay na natin, guys. Hindi na mag-inarte. Sa tilapia naman. Ayos na ayos. Sasawan natin. Yan Ayos na ayos. Few moments later. Okay, so honest review dito sa ANC Kitchen Chili Garlic Oil. Sa totoo lang, sarap siya. Yung anghang niya, kapag sa unang subo niyo pa lang, kakagat na yung anghang niya. Pero yun na yun, maintain na lang dun sa mouth niyo. And talagang uulit pa kayo, isa pa. Kasi the more na kinakain siya, talagang hanap-hanapin na ng saliva niyo. What? Then maraming salamat sa ANC Kitchen para sa chili garlic oil na to at nasubukan natin siyang gamitin sa ulam natin. So, okay na okay, and sold out na ito, sold out siya. So, sa mga taga-Qatar kung gusto nyo subukan to, follow nyo lang yung FB page nila. Yan, FB page nila, ANC Kitchen. Yan po, ang kanilang FB page. Paano nyo lang sila, parang sila lang ma-update kayo kung meron silang bago or magpapa-order ulit sila. Kasi hindi naman sila gumagawa ng bulk unless mayroong maraming mag-order. So, yun. Ito po, ANC Kitchen. Chili garlic oil. Talagang sulit. Ayan. So, maraming salamat guys. Thank you so much. And, matulad ng ating sipon. So, yun. Solve na tayo. Ayan. Nagpawisan pa tayo. Ayan. So, pitin natin to. Kain ulit tayo nitong ANC Kitchen Chili Garlic Oil. Subukan naman natin siya sa mumu. Yung mumu yung parang dumplings. So, subukan natin next na visit natin dito sa Choice Restaurant. So, bye guys. Thank you so much, ANC Kitchen, and God bless us all.